Sa baby ko, dyan. Maria Hagol na yan. Kukunin namin yung lechon ngayon. Birthday ni LK. Blood, hello na blood. Let's go, maputa ng pipit. Bababa siya ng galing. Doon nagle-lechon. Kukunin na yan lechon. Asa kono? Mamaya, wait lang. Kumo. Okay guys, panitas lechon. Ito na. Ba't nga niya? Maray! Inot na kanto. Paano? Mararapak man din yun, diba? Oh. Mararapak ni. Oo. Ano, yan na lang. Ito malaki na. 799. Ano yan? 699. Ha? Saka 1 year old na candle. Oo, numerical candle naman. Blood. And happy birthday. Ito cake. Cake? Gusto mong cake? Ha? Sarap ang cake? Pag-gasolin na muna. Pag-gasolin tayo sa Megagas. Yan. Mama, ang piece of cake. Ano po? Pinabada na naman. Mama, look at it. Ano ba? Magkamagong beach ba? Ano ba, may good part na. Kaya, come on. Kaso ko sa yan, depende na. Tandaan ko. Teka lang, mababala ako. 9, 7, Guys, 1. tayo. I want to Ang wait. cake
cake mo. Kailangan dahil. Syrup! Dinala ni Kuya yung cake? Syrup! Wala yung ano? Wala, dahil. Hello, kumusta na, Noy? Kumusta ka na? Ang puti mo na, ah. Dito na kami, guys. Baby bone. Oo, ang mali. Picture natin. Mga kids, punta na po dito sa ano? Sa party area. Daddy Mark, ako si Daddy Mark. Siya pala si... Siyempre, mommy. Ay, isang mami. Marating sakit. Ay, kinuha na ako. Thank you, tita. Hello. Yun! Kainan! Mamaya pagkain mo na, magpagutom na tayo. So, Para mapagkain. yung mga bata lang ang nagtaas, siyempre wala na natin yung mga matatanda. Ay, di ba, minutes lang naman, konti pang pagutom lang. Say hi. Okay lang ba? Mga... Ano sila? Tatlo sila ba? Yan. Oh, bakit? Dito ba yung tatlo? Dito. Ay. Mamaya. Kasi mo muna. Anong masabi mo kay Baby LK? Happy birthday. Yay! Thank you, Kuya. Sino naman si Kuya? Ito. Liz, ano masabi mo kay Baby LK? Na birthday niya ngayon. Birthday. Wow! Ang saya-saya! Kasi Kuya Vlad. Okay. Okay! Napakabago. Okay nga naman. Okay nga lang naman. Okay. So, mamaya, yung
Saan si Sam? Ayun. Ayun ba daw kung Dahil, dito na yun ang kilala. dito lang yan nakilala yan? Nadadaanan nga ang ilok. Paano mo nalaman yung PA? Nakatatakot din. Baka naman armado na. Paano naman ang punta ka lagi may nito ulit yun. May bayan. Para may bawas ko. Blood. Para nakarat ng dodo. Balutan mo na ako. Mulat yun ang talag. Pero pag may talag pa. Papaksimin ko. Wala na. Ayan. O, babay na kaway pa kayo. Kahit nakamiwi ako dyan, photogenic pa rin. Ang ganda ng view sa likod dahil. Sa mata. Ah, Karating pa lang, mauwi na agad. Andun si Vlad. Andun si Vladimir. Yan, naglagay na sila ng tent dito. bato. Naglagay ng tent. Ang ganda ng view dun. Ayan. Ano ang Nag-aakat pangalan? si Vlad. Ayun o. Dahil nag-aakat ka sa kilid na kagaya. Ito na yung view sa tapat. Tapos, ayun yung pinuntahan namin ng nakaraan.
Bye-bye, LK. Sabay mo, hindi mo na ipapasok.